Hello Taste Buddies! This is Vince of Sauté and Sweet Corner and welcome back to our channel. At kung bago po kayo sa channel ko, please click the subscribe button at ang ating notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga yummy recipes. Today ay gagawa tayo ng quick and easy dessert na siguradong magugustuhan ng lahat. Ito ay ang cream puffs with berries. Ang tawag namin dito is Vinboitel. Ito po siya, ready-made na siya na nabibili with vanilla filling. Yan, may vanilla filling. I think meron ito sa Pinas, nakakita na ako once. Pero ito, nabibili na namin siya dito ng ganito. So, quick and easy recipe to guys. So, first, kailangan muna natin na i-mix ang ating mascarpone cheese. This is Italian cheese na. Ginagawa ko to guys pag wala akong time mag-bake, tapos meron akong bisita. Ito yung pinakamadali kong nagagawa na dessert para ma-serve sa aking guest. Ito ang ating mascarpone cheese. Then lagay natin ating heavy cream. At ang ating condensed milk. So we have to mix it well lang until incorporated na yung ating ingredients. Kasi malapot itong mascarpone cheese, so kailangan i-mix natin siya mabuti. So guys, mag-add pa ako ng heavy cream dahil medyo malapot ang ating mixture. Yung exact measurement guys, ilalagay ito sa description box natin. Ayan, I think pwede na to. So Taste Buddies, ready na tayong i-assemble ang ating cream puffs with berries. Meron ako ditong frozen berries, nabibili na rin dito na frozen, pero you can use fresh fruits, mas maganda. Pero meron ako dito different kinds of berries. Yan, so lagay natin ang ating cream puffs. Sobrang sarap nito, promise. Yan. Saka natin ilalagay ang ating mascarpone mixture. Then itap lang natin ang ating berries. Sobrang simple lang gawin guys. Kahit nakapikit kayo, kayang-kaya nyo gawin to. Tapos ang ganda pang tingnan, presentable siya. Pag isi-serve nyo sa mga guests nyo, sa inyong mga kids, nako, magugustuhan nila to. So guys, meron ako ditong warm water. So gagawa tayo ng chocolate syrup niya. So meron ako ditong chocolate powder. Tutunawin lang natin yan. So guys, well melted na yung ating chocolate. Then itatap lang natin
yung ginawa nating chocolate syrup mixture. Super yummy dessert. Walang kahirap-hirap. So, taste buddies, this is it, ang ating cream puffs with berries recipe. Sana po magustuhan nyo. Please comment down below, like, and paki-share na rin po sa inyong family and friends. Again guys, thank you for watching. Until my next yummy recipes. Thank you so much. Bye! Titikman na natin. Papatunayan ko sa inyo na talagang masarap. Yippee! This is the exciting part. I love this part. Yung tumitikim. Yummy. Bye. Frozen pa.